Yummy. Dati ko mabal nga kanan nga fresh. No, daka dito bambantay. Mabal nga kanan kasi walang... So, hello everyone. Ayan, nasa gubat na naman tayo. So, pagbibigyan natin yung request ng ating isang followers na manguha tayo ng panlalayapon, guys. So, abangan nyo ang ating pagkuha ng panlalayapon. So, hindi agbirok, guys. Ito'y bantay. Ayan. Let's go! So ayan, naghahanap kami ni na Binatang Ilocanos Vlog at saka si CCV channel ng panlalayapan, guys. Ayan. So hanap-hanap lang tayo dito sa bundok. Adamo panlalayapon jay ko, guys. Jay likod ti balay ming maawamot iti ugot na pay. So eto na siya. Naghahanap tayo. Ayan. So, marami silang tanim na tabako dito, guys. Mga beans. Ayan. May tayo tumamakipag tudok ti tabako dan and beans. So, ito yung tinatawag nila, guys, na panlalayapen. Ayan. Tignan nyo yung dahon, guys. Ito yung panlalayapen. Ayan. Dito iti namin ugot na. So, agala tayon. Side to side. So, ito na, guys. Oh, di ba? So yummy. Dati ko mabal nga kanan nga fresh. No, daka dito bambantay. Mabal nga kanan kasi walang lasa to. Ayan. Meron din yung mapait, meron din yung... Ay, ada karutina pait, ada kanong matisaan ko ng krisanto. I don't know. Basta da jay panalayapon jay likod ti balay awan pati bulong na nga kastoy kung mga napait. Pero ada kanong napait ko na ni Batang Ilocanos Vlog. Yes. No, da kaya bambantay tababising kayo kuna manon dagito tirurukot ka na kayo babal nga kanan. So ayan, agala tayong guys ha. Si daon tayo tatlo aldaw. Ikantay lang saladon tayo din, ikantay ti kamatis na. Ay, salat tayo pa iti. Dengan sa mga ba't yan? Ayan. Dato ipaburot mo lata danumon. Uri kas may paburot mon, rurusom to no mangangka. Kasjay. Kasi tagbiag dito aw-away, awan ti inarte. Dito tayo. Ugot na. Yak ko man nakadayo, guys, nga galat ti panalayapan na damo likod ti balay no. Awan pay ugot na. Yaka mo na sudot nga agugot. Sa lang agugot day no. Pinagtutudo nga mi na dyan likod ti balay mi. So in request ko kaya to friend tayo nga ni Batang ay Binatang Ilocanos Vlog no, dati panalayapan dito ayanda. So adamit. So iso dahil to galala tayon. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam na pwedeng ulamin to, guys, nauulam po ito. Pwedeng kainin na fresh at saka isalad. Ayan, ikabil ti dinengdeng. Conforme dya kaya mo. Kaya mo nga ilaok iti sardinas, sweet castoy, pwede din. Kasi yun nung ginagawa ng mother ko nung bata po kami. Ayan. Ilalaok na iti sardinas na ito eh. Ayan. Nung kaya yung tagpaado ti kastoy, guys, pwede dato ikuana stem. Mga laka lang dato stem na then itusok mo lang siya sa pagbabasa ng tawag namin doon sa dinadaluyan ng tubig na galing sa gripo. Ayan. Mabalin dato guys nga imula. Pero konti na lang yung may ganito, so need natin na magtanim para dumami. Endangered species. Yes, endangered species na po ang panlalayapen. Ayan. Ayan. Sa mga nanonood ng aking mga vlog, thank you once again po sa inyo. Kung hindi po kayo, wala po akong vlog kasi kayo ang nagpapalakas po sa akin na ipagpatuloy ang vlogging. Ayan. Ado natin naalata yun. So, once again, this is Ilocano Baklush at kumuha tayo ng panlalayapan dito sa farm ng ating friend na si Binatang Ilocanos Vlog. And thank you very much. Ayan siya. Behind the scene. So, dito yun guys at panlalayapon. Ayan. So, isasalad lang natin. Aray, napudot. Quiet!
Dahil guys, ikakantay ti kamatis na tayo, panlalayapin tayo. Ayan, very delicious panlalayapin. So, ni Crisanto ti. Ayan. May turon pa guys. Ayan. So, ito yung kakainin natin next. Ito, tsaka na lang to. Umay kayo guys sa banatan tayo manin. Binabanatan ko na. Ayan. So, may kanin ulit tayong konti dito. Mga kakrisanto. Ang turon, dyan ka muna. Ayan. May turon pa tayo guys. So, let's do this! Kastoy laong. Te agimuri. Ganyan. O, tas lagyan na ng kamatis. Hindi mo katagi muri, kasto na. Ganyan ang pagkain. Kasi mas masarap to guys kapag take ko namin Ilocano nga rurusum. Kasi agrurus together with tomato. Panlalayapin. Tamis naman. Sarap. So fresh to kanina na kinuha natin. Ayan, ito yung request ng ating isang followers. So, ginawa po natin. Ayan. Sarap siya. Mas guys, dito nga ilaok iti buridibod ko namin ti Ilocano. Dito yung ikam isuna iti bagas ti kamote para sa dinengdeng. Na imas. Ruot ko na ilang nagsustansya. Ito apo ti agbiag ditoy probinsya. Ado ti ditoy mabaling nga si daon kanon kasi ayan, tumatawa yung mga teachers sa likod natin. Siguro nakikita guys yung ginagawa natin. Kaya pinagtatawanan tayo. Magpapanood nila to. Ayan. Ramanan tayo dato'y turon. Best from the farm ulit. Bagi da Crisanto dato'y turon. Yung binatang Ilocanos Blanc. Ano ti sabada talikod. Turun tayo mo. So ayan, thank you very much for watching everyone. This is Ilocanong Baklush at kasama ko si anong name ng Binatang Ilocano Vlog. ayan, Binatang Ilocano Vlog. Ayan, thank you very much for watching. This is Ilocanong Baklush and I love you all.